Naritong mga nagbabagang balita sa MBC Network News. Pedicab driver inireklamo ng isang lola matapos maabutang ginagahasa ang apo na PWD. Mahigit 300 tindahan sa Leyte patuloy na minomonitor ng Department of Trade and Industry. Swab testing ng mga vendor sa Malasiki, Pangasinan, mandatory na. Mahigit sa 100 napadagdag sa COVID-19 cases sa Batangas. Ang DZRH ay buong bansa ang balita. Saan man naroon ang mga taong nasa likod ng balita, kaya makibalita na sa buong bansa. Hatid ng buong pwersa ng MBC Manila Broadcasting Company. Saan mang bayan ang pinagmulan, mahahagip yan ng MBC Network News. Mga balita, mga panayam, hindi pa umaabot sa newsfeed mo, nakuha na ng mga tagapagbalita ng MBC sa buong Pilipinas. MBC Network News. Kasama si Karen Oyong. MBC Network News. Dahil ang mga balita, pwedeng mangyari anumang oras at kahit saan man sa Pilipinas. Lahat tinutupan ng MBC station sa buong Pilipinas. Karen Oyong para sa MBC Network News. Narito na ang mga balita sa buong Pilipinas. MBC Network News! Inireklamo ng isang lola ang isang pedicab driver matapos maabutang ginagahasa ang apo na isang PWD. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni RH34J na Bantayan. Balita sa Northern Samar mula sa bayan ng Montragon, inireklamo naman ang isang lola ng paggagahasa sa kaniyang apo na si alias Emma, 19 anyos, isang PWD, at may problema pa sa pag-iisip ang 34 anyos na pedicab driver sa bayan ng Montragon. Si Lola Emma kasama mismo ang kanyang apo ay personal na nagtungo sa estasyon ng pulisya ng Montragon upang magreklamo. Ang inireklamo, kinilala na si Alan, residente naman ng barangay Eco, Montragon, Northern Samar. Naabutan ni Lola ang suspect na nakapatong sa kanyang apo doon mismo sa sariling pamamahay ng biktima. Ayon sa salaysay ni Lola, alas 2 ng madaling araw, nakarinig siya ng ingay galing sa kwarto ng kanyang apo, kung kaya't pinuntahan niya ito at aktong nahuli ang suspect na pinagsasamantalahan ang kanyang apo. Nagalit si Lola kung kaya't dali-daling bumaba ng bahay ang suspect. Ngunit oras lang ang nakalipas, sa alas 4 ng madaling araw, ay nakarinig na naman si Lola ng ingay kung kaya't muli niyang pinuntahan ang kwarto at doon ay muling nahuli ang suspect na nakikipagtalik na naman sa kanyang apo. Sinita nito ang suspect at dali-dali naman itong kinuha ang kanyang pantalon ng nasabing suspect at lumabas sa kwarto ng biktima. Agad na nagtungo ang mag-lola sa pulis upang magsumbong. Dinala rin ang apo sa RHU upang isailalim sa isang physical examination. Inihahanda na ng mga pulis ang karampatang kaso laban sa nasabing suspect. Yan ang balita mula dito sa Northern Samar. RH34J Galit Bantayan, nag-uulat para sa DZRH, ang kauna-unahan sa Pilipinas. MBC Network News! Mahigit 300 tindahan sa Leyte ang patuloy na minomonitor ng Department of Trade and Industry na hindi basta pwedeng magtaas ng presyo kapag may kalamidad. Ang istorya tutukan sa balita ni RH32 Jimmy Angay-Angay. Mahigit 300 mga tindahan sa lalawigan ng Leyte ang na-identified ng Department of Trade and Industry, DTI, na patuloy nilang minomonitor. Layo nito, kapag may kalamidad, hindi basta-basta magtataas ng presyo ng basic at prime commodities. Itong sinabi ni DTI Leyte Provincial Director Lily Laraga sa panayaman ng DZRH News. Ang mga tindahan na ito ay nasa siyudad ng Tacloban, Ormoc at Baybay, kung saan 80 bilang dito nagbibinta ng mga basic at prime commodities, school supplies, construction materials na kada linggo ang kanilang pag-monitor. Kada buwan naman, ang mga LGUs na minomonitor ng DTI ang Negosyo Center Business Counselor sa 40 mga LGUs sa Leyte, kung saan 273 mga tindahan na sakop na binabantayan ng kanilang tanggapan. Mula dito sa Tacloban, sa lalawigan ng Leyte at DYV Lacson Radio, ito si RH32 Jimmy Angay-Angay, nag-uulat para sa DZRH, ang kauna-unahan sa Pilipinas.
MBC Network News! Mandatory ang pagsasailalim sa swab testing ng mga vendors sa pamilihang bayan ng Malasiki sa Pangasinan. Yan at iba pang mga detalye sa Pangasinan sa report ni RH38, Freddy Fajardo. Wajara sa balita jaed luyag na Pangasinan. Mandatory na ang pagsasailalim sa swab testing ng mga vendors sa pamilihang bayan ng Malasiki. Batay sa Executive Order No. 35 na nilagdaan ni Malasiki Mayor Noel Gislani hinggil sa pag-iisyo ng panuntunan sa mandatory swab testing sa mga vendors bilang bahagi ng patuloy na paglaban sa COVID-19 at maiwasan ng pagkalat ng virus. Dahil dito sa unang araw ng swab testing na gaganapin sa October 1 ay 70 market vendors ang magpapaswab test. Ang mga vendors na ito tutukuyin ng market administrator at rural health unit. Ang mga hindi susunod o ayaw mag-comply sa mandatory swab testing ipansamantalang isasarang negosyo, isususpindi ang operasyon at iba pang sanksyon na ipapataw ng market administrator at rural health unit. Samantala, sa lungsod ng Dagupan, halos 2,000 kilo ng bangus palihim na naipasok sa Dagupan City na Sabat. Tinumpiska ng City Market Marshal ang 1,800 kilo ng mga bangus na ibinaba sa kahabaan ng New Divinacia Highway mula sa Hagunoy, Bulacan at kinumpiska dahil sa paglawag sa executive order ng lungsod. Nabatid na wala rin umanong transport permit mula sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIPAR at natuklasan pa na hindi na rin maaring kainin base sa resulta ng isinagawang sanitary inspection. Magugunit ang inaprubahan ni Mayor Brian Lim ang kahilingan ng mga konsignasyon at mga vendors ng isda sa syudad na huwag munang payagan na makapasok sa lungsod ang mga bangos na galing sa ibang lalawigan para makaiwas sa pagkalat ng COVID-19. Yan ang mga balita sa Pangasinan. Freddy Pardo, Aristotle, nag-uulat sa DCRH ang kauna-unahan sa Pilipinas. MBC Network News! Sa Batangas, mahigit sa 100 na naman ang napadagdag sa COVID-19 cases sa Batangas. Kung ilan ang asymptomatic, alamin sa report ni RH35, Renz Belda. Sa Batangas City, mahigit na naman sa 100 ang napadagdag na bagong kaso ng COVID-19 sa lalawigan. Ayon sa ulat ng Department of Health o DOH Batangas, 131 na italang bagong kaso upang magkaroon ng total tally ng positibong kaso ng COVID-19 sa probinsya na 6,823 mula sa nasabing bilang 2,845 aktibo kung saan 2,144 pa rin na naka-home quarantine, 551 ang nasa isolation facility. Samantala, nasa 1,010 naman ang mild, 14 ang severe, 3 ang critical at 1,818 ang asymptomatic. Nadagdagan na rin ang bilang ng namatay na umabot na sa 171. Mula sa lungsod ng Tanawan, may 755 residente mula sa iba't ibang barangay sa nasabing lungsod na naapektuhan ng pagputok ng Bulkang Taala nakatanggap ng ayudang pinansyala mula sa pamahalang panlalawigan. Ito ay ikatlong batch ng mga benepisyaryo na binigyan ng ayuda upang maituloy at maisaayos ang kanilang buhay sa kabila ng naranasang pagputok ng bulkan at kasalukuyang kinakaharap na pandemya. Yan ang mga balita mula sa Batangas, RH35. Renz Belda, nag-urat para sa DCRH, ang kauna-unahan sa Pilipinas. MBC Network News! At yan ang mga pangyayari na natutukan ng lahat ng MBC stations sa buong Pilipinas. Tuloy lang ang tutok dahil kami ay nakabantay saan man sa bayan. Karen Oyong, naglilingkod sa pagbabalita. Ang DZRH ay buong bansa ang balita. Saan man naroon ang mga taong nasa likod ng balita, kaya makibalita na sa buong bansa. Hatid ng buong pwersa ng MBC Manila Broadcasting Company. Saan bang bayan ang pinagmulan, mahahagip yan ng MBC Network News. Mga balita, mga panayam, hindi pa umaabot sa newsfeed mo, nakuha na ng mga tagapagbalita ng MBC sa buong Pilipinas. MBC Network News. Kasama si Karen Oyong. MBC Network News.